pasabog. Granola? Ano ba yung granola, guys? Hi guys! I'm Kylie. Today, magbumukbang tayo ulit. At ngayon, ang titikman naman natin ay ang mga pagkain mula sa Jobsite Beers and Cheers. So without any further ado, let's start! Ang una-una sa lahat ay itong si garlic parmesan. Ayan, tingnan nyo guys. Meron siyang garlic bits. Alam, sarap. Matamis siya. At saka meron siyang kick of garlic. Ang sarap. Meron din siyang cheese, guys. Merong onting kick ng, onti lang naman, anghang. Sunod naman, tikman naman natin si Chinese sesame. Ayan, feeling ko ano to, matamis to. And meron siyang sesame seeds. Oh, wow! Mas matamis siya kaysa sa garlic parmesan. Tapos, malasa. Sobra siyang malasa. Ayan. And last but not the least, natitikman natin sa mga chicken nila ay itong si Blazing Hot. Hala, nakakatakot. At the same time, very exciting to taste it. Kasi kitang-kita, no? May mga crispy garlic chips. Oh my. OMG guys, sumasabog siya sa ano ko, sa lalamunan ko. Blazing talaga siya. So, syempre, hindi mawawala ang mga desserts at saka mga extra snacks. Ayan, pinadalhan din nila tayo ng lumpia. Ito po, lumpia with sauce. Parang maanghang din, OMG. Meron din siyang kasamang sausawan. Meron siyang mga buong sili. Para siyang sisig empanada. Ang sarap. Tikman na natin ang kanilang granola balls. Yan. So, it has 6 pieces. So, this is how it looks like. Ayan siya. Mga nuts. Ang crunchy. Ang sarap. So, I think that's it. Na-enjoy ko tikman ang mga chicken at mga snacks. Marami pa silang ino-offer, so make sure to check their menu. At yung pinaka-favorite ko na chicken na tikman ko ay si garlic parmesan. I'm looking forward to taste their other chicken. And, ang favorite ko rin na dessert na gustuhan ko ang kanilang granola balls. Aside from that, their owner will be also joining a pageant. So, let's support her. I hope you enjoyed this mini mukbang. And I'll see you again on my next mukbang and my other videos. Ganun. Don't forget to like, share, and subscribe. Bye!